Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagminta no si wala so kunari sumak mamano salam na mana kalilintad nagbuka pipiyay naman. Nabatan ako na rin mambagi na sa balas yan sa dunia na sampay ko na rin sa hari kiamat. Sagi kun mga rinalino, hindi na mga maranaso. Siya kung na rin di kukurmat na saging kutuamat ta idukir ko na sa lakaw pipotereros walid. Adang yorong na rin kanalamis yung aran yan, ada sa lakaw po ba iya paglamatan. Sagi kung mabuha pa kapagayra ka sa mga rin di na mga maranaos. Makapumula lang kung nari sa eroin na gagawin ng pananadam. Nadasal ako kung nari kung makiragamas sa mo. Sa tiga ka natiyag una ka na sa diyan ka sa katiin na pamamakin ganyo sa titang kanyubod na sa sugi sabab sa ayab uda kalam isa paawin na sukad ng tanong amuda daway niyan sa katiin na pamamakin ganyo sa wassalam mga idol na katayan. Sampurag nakalalag sa pangunot na kamadun sa ayat patarwaw ko na ipalilalilay ako sa matai gabinanay dari ay rosa walidin napapari na rinawan sa oba kong papagalidain nakamapupoy managakay sumangudel makiragain. Na unaw kay napagnawi akong kain napalili mo kay ako tariro sa walidin napamakaklas ang kay irataag dinaway ang kay kadena sa diri yaliyay kuda na kain aminin dia marampi kirarong beglada na kain
sa arawi degeri sa pakali pating tadi na kaya mata salada kay antar ay rosalidim apindurang naran sarawid nagawi sangka pipikira kurun sa ginawa kadidi pikir na kagiyem ani kasasa dirak nyorano na gusto gagem awala layun tadi neribun sa ginawa kadidi apay wow beranunay nasalakaw panaragitam ako andirong beinian sa didiri dua usadagir asaw may kakuan nakandudal nakuwawong kagabo pagwa sorana kay atiyaliyay kuda nakarim ako tare hirosawali sa inuwa kuri munagi amoy paglang matan sa salamara kasal na pagdin